This is the Nintendo Switch Lite. Isa sa mga common issues nito is ang kanyang screen burn-in at ang kanyang analog drift. But unfortunately, na-try ko ang dalawa. At last year, na-fix ko na ang kanyang screen. But today, try natin i-fix ang kanyang analog drift. So for reference, ganito kalala ang kanyang drift at dalawang analog talaga ang may problema. So dumating na yung order ko online, let's try to fix it. Actually nagsisi talaga ako bakit Switch Lite ang binili ko at hindi yung normal Switch. Kasi late ko na na-realize na common issue pala ang controller drift. But if you have a Switch Lite and may controller drift ka, kailangan mo talagang buksan ang whole unit. Unlike sa normal Switch na pwede mo lang bilhan ng bagong joystick or yung joystick lang mismo ang iyong buksan. Disclaimer lang, hindi ako expert or any kind of technician. Nanood lang ako ng tutorial sa YouTube kaya nag-order ako ng parts online. Just make sure na meron kang tamang tools and hindi ako magbibigay ng any tutorial dahil hindi ako expert. So kung gusto mo mag-DIY about this replacement, marami ng tutorial online kaya pwede mo lang din gawin sa bahay. After kong ma-replace ang bagong analog stick, binalik ko lang ibang part at nilagyan ko lang din ang bagong thermal paste para hindi siya mag-overheat. Ang binili ko lang is yung screw, thermal paste, and the 2 analog stick replacement. Nabili ko lang tong bagong analog stick replacement for only around 100 pesos each. Gusto mong umorder, ilagay ko lang ang link sa aking bio. And after kong mabalik ang lahat ng parts, ito ang kanyang test calibration. As you can see, both analog stick is working properly na. So na-try ko rin siya sa ibang games and wala nang issue. So kung may analog drift ka na, you can definitely fix this on your own. So that's it.